Anong tawag sa ano na to, inumin? Ingefera shot. Ingefera shot. Good for ano to? Good for your health, immunforsvar. Det är bra på förkylningen. Det är mycket oxidant. Antioxidant. Och sen enligt recept kan man göra en deciliter eller 2 deciliter ingefära och sen halv deciliter vad heter det? Lemon? Nej, halv deciliter Honung? honung och sen tre stycken, jag tror det är lemon. Men jag gjorde min egen version. Så jag behöver inte använda deciliter eller mått. Jag gör det på min egen sätt. Okay. Gawin ko na lang na lite stark. Oo. Ang bango. Gagawa niya ako ng juice. Para inumin sa morning. Papainom ako ng marami, baka hindi siya umabot ng 1 month. Oo, siya bahala kung gusto mo uminom. Yan pala dapat. Kunti lang dahil shot. Sige, bigay ko na lang kay isang lita, no? Sa susunod na lang, paggawa siya, gawan niya rin ako. Oo, ganun. Naman pala eh. Lagi ka naman may time eh. Hindi pala ganun. Bibigyan kita ng time para gawan ako ng ganyan pag naubos. Sabi mo kasi hindi ganun kasarap sa'yo. Sige, ha? Hindi mo pa nga nararanasan yung gawa ko. Nag-o-object ka na. Ganun ako. Bakit parang medyo matamis siya? Kasi ano ko nadamihan ng huno. Okay. Sa'yo ayaw mo na matamis. Medyo okay lang pa. Okay lang na medyo matamis kasi start naman yung luyang gagawin mo sa akin. Gusto mo na bang sila? Ayaw ko ganyan na lang. Ang bango ng luya, in fairness. Tapos uubusin dito lahat ng... Kulang ba tong lemon o tama lang? Ano yan? Marami na yan. Lalaki lang luya. Ayan na siya. Ano lang gagawin? Parang ano lang siya ano tawag yan? Alam ko na ano. I-full ko siya muna. 25 minutes siyang papainitin. Pero hindi masyadong ma-over, mapakuluan ng over. Dahil mawawala daw yung ng luya. Kailangan yung lasa ng luya mananatili. Antay tayo ng 20 to 25 minutes. Tingnan lang. Hinigaang luya. Hindi naiinit ang lemon. Ipipress lang siya. Pigain ang lemon. Naka-reduce ng weight. Fats. Pala hindi. Ano nangyari? Nag-gain ng weight. Lagyan na ng honeybee, di ba hunong sa atin? Honeybee. Ibuksan mo sila. Ng honey. Ibuksan mo siya. Hunong. Buksan natin. Mabigat. Ilang ganyan? Ano ko kasi dalawa siguro anin ko to. Dalawa kasi. Nilalagyan na siya ng honey or hunong. Dapat pa namili ako ng ecologist na hunong. Pwede na rin to. Susunod bibili ako. Mas maganda kasi pag ecologist.
Crab. Tata. So, Ayan na ang finished product. Ano nang uli pangalan yan? ingefära-kött. Ingefära-kött. Rosemary. Ingefära-kött. Rosemary juice. Ano? Ayan, takpan. Huwag mo Marami to. So, ano to sa juice. marami siya, te. I-ano mo na lang, isave mo na Kasi lang. ano di ba yung juice ng ano, Ang dami. oo, ang juice ng Luya. at saka yung ano din lime. Mm. So, na ano din. Hindi naman siguro ano. So,